Idol Rapi, Tulpo, nga kami bulit sa iyo. Na ngayon kamutangan namon nga mga waray nga buhay naging sasakan, buhay pa pagkaon. No, gid siring sa mga anak nga among kwarta ko naging hatag nga. Amo na ko lagi pang babae. Kita abot man namon kamutangan pinambay-bay namon. Si Michael Riquez. Ayun, shout out sa mga classmate. Shout out sa mga classmate nga ang gawas na mga bukog. Very good man ya. Ang iprarit namon. Sura. Wala, ginuuna pang project. Very good. Kulang pa gad. Manuhon man. Mamula makaya sa mga kaganak. Shout out din sa maestro, no? Nga. Good man. Warna gani kami paralit bugas. Katag ko pas palitunon sa mga project. Nga itong kakauno ng project. Nagkakapula na gano'n mata pag hindi mo, hindi rin nakaturong sa gabi. Tapos magpapasa taga na 75 lain daw sana ay not allowed. Saksi mo ha, mapreso ka.